going guys? It's me, Kelvin, back again with another vlog. And for today's vlog guys, kay na ako i-introduce sa inyo ha nga bag-ong dulaan nga gipalit sa akoa ni Papa. And so gipalitan ko ni Papa og bag-o nga dulaan for my vlogging career, for my vlogging setup. So natay add-on, naa siya gidungag para sa atoa. So I think this will be a very good addition sa atoang setup. Natay land na mga shots, mga land shots. So ang kulang nato kay, yes guys, tama mo, aerial shots. So karon gipalitan ta ni Papa og drone. It is a drone. This is the DJI TELLO, if tama ko. And napalit na mo ni siya sa Victoria Plaza sa Gear Tech Gadgets. So if gusto mo palit og mga camera, mga drones, mga lenses, etc. Dito mo palit guys, kay kanang matinabangon jud ang mga tao dito, ang mga tigbaligya. Grabe gid sila kabutan and grabe sila ka matinabangon. Before na to ni paluparoning kalapati na ni i-unbox na to ni guys. So I've made an unboxing video yesterday. So here it is guys. So mo ni siya guys, ang ato ang DJI TELLO. So basically gamay lang jud siya, and this is an Intel Core processor and also powered by DJI. Then sa likod niya kay nayang mga specs. So mo na tanan niya ang mga specs. So na tog tanaw ang iyang mga accessories. So nasa baba yung accessories and remote controller, battery charging hub, TELLO snap on top cover. So it is sold separately guys. So naapod ang iyang mga specs itself. Natay 13 minutes maximum of flight time and also 720p HD transmissions, and also precise hovering and multiple flight modes, and also 5 megapixel and easy operation, and also electronic image stabilization and programmable with the TELLO app. So mo ni siya ang DJI TELLO. Unbox na to ni kana mo ni siya guys. So basically simple lang jud siya ang iyang packaging, and also the drone itself. Mo ni ang mismong top view niya, and also naa ang ato ang camera diri ang side sa front, and also sa back diraan na to ibutang ang ang iyang battery, diraan na to ibutang sa likod yung battery. And then on the left side na ang chargeranan, and then sa right side na ang power button. So basically it only takes about 2 seconds sa pag power on and power off niya. So napod siya kanang mga free accessories diri sa likod, and it has the amboton sa ni gel silica amboton sa ni. And also na ang iyang free nga accessories, which are the propellers, and naa siya upat ka propellers para ma-replace nimo atong upat na propellers sa mismong drone. And also na ang iyang tool para ma-change nimo ang iyang propellers. And also last but not the least kay ang iyahang manual, which is it says here TELLO mo lang na. So basically mo lang dyan siya guys ang naa sa box. So yeah, palupan na to na. Alright, so karon palupan na to tong kalapate at ito sa gawas. And I don't know if maka-vlog pa ko, but ako ramon ko di sa dili ko matabangan ni ate og dala sa camera kay na siya ginabuhat lain nga importante. So I think diri na lang ta sa TELLO, makikita naman ninyo. Windy. Go.
So mo to siya guys ang sample videos and ang ako ang pagpalupad ani niya nga drone. So pagpalupad na ko ani medyo kulba siya kay gamay-gamay siya and basin mapalid sa hangin nga na. But actually it did pretty good. So okay lang kayo. And by the way guys, if ilupad pag magpalupad mo ani tapos maigo ang iyahang kaniyang ambot basta kaniyang shield diri shield kana pag maigo na siya kay mo balik lang siya sa iyang dalan. So if ever maigo siya dere, so for example kani magpalupad mo tapos masangya dere, maigo pak, once na maigo na ang iyahang kaning protection niya, mo balik lang siya. So murag mo bounce back lang siya kung asa siya gikan, nga na lang siya guys. So overall dali lang kani siya paluparon compared sa lain nga mga drones like atong mga dagko na gyud kay naka-tripod ko ato katong kay Sir Hope nga drone nga Phantom 3. It's not the best drone nga naa dito but okay na ni siya for starters. So at least ako tuon-tuon pa pud ko og palupad og drone kay to be honest guys, pag magpalupad ko og drone makulbaan ko, maratol ko. Sayang man gud ba kay basin masangit dira or unsa ba. So basin masayang ang kwarta but at least maka-practice. Yeah. So that's it guys for today's video. Salamat kay sa pagtanaw guys. Unta natabangan ta mo kung ganahan man mo mupalit og ingani nga drone. So, ang importante lang kay nanatay aerial shots, makakuha tag aerial shots, no? Pwede ta mag-upgrade sa DJI Spark. So, moingon ni Papa sa kuha. So mo to siya guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Comment down below kung unsa inyo ang mga suggestions pohon, and also subscribe and click the notification bell for you to be notified whenever I post a new vlog or yeah, kadto. Thank you guys. Oh, 'cause